Hi! Aries, welcome sa channel na to. Ang topic natin ngayon ay Aries, November, bonus reading. Palalaman po ng mga video ko ay timeless, general reading at hindi po personal reading, at for entertainment purposes lamang. So, expect na po natin na ang reading ay pwede mag-resonate sa'yo, pwede rin hindi, at pwede rin mag-resonate sa taong iniisip mo ngayon. Kung hindi man para sa iyo ang reading, pwede ka naman magpabook ng reading sa akin para ang reading ay directly para sa iyo na talaga. So, game. Basahin muna natin. The Rainbow Prince, Compensation, Perseverance. Ito. The Dragon's Duel, Inner Conflict, Morality, Conscious Choice. Siguro in the past ay dumanas ka ng problema. In a way na parang nag-struggle, ang daming challenges, ganon. Isa na doon yung inner conflict sa sarili mo. Siyempre, parang lagi ka nagdududa, paranoid, depressed, ganon. Morality. Siguro, yung iba sa inyo ay, kasi pag pinagsama natin itong inner conflict sa morality, siguro, as conscious choice. Pag pinagsama natin itong lahat, tingin mo, parang itong good, at ito yung good at ito yung bad. Sa lang intuitively ko lang binabasa to. Okay. Parang in the past or in the present, naging bad ka siguro. Good ka kaya lang may nagawa kang mali. Ganun dating na parang nagkaroon ng inner conflict. Ganyan. O siguro iba sa inyo napasama sa third party situation, nakipag-away. Ganun, parang mini-mirror kasi nito to eh. Parang, di ba? Parang nagkaroon ng duality. Okay, yung sarili mo. At yung inner self. Parang nagtatalo sila kasi ito mo, Dragon's Duel. Parang, ito yung conscious, subconscious na parang, ay nga, sabi ko nga sa'yo, naguluhan ka sa sarili mo. Bawa, sabihin natin third party. Bawa lang naman, hindi naman lahat. Pero doon sa makaka-relate. Na yun nga, masarap sa pakiramdam pero mali. Diba? Or sabihin natin, ayoko na kasi pahabain yung explanation kasi pag nag-dive pa ako sa ibang meaning, baka maraming mag-disagree. Marami akong naisip pero baka may mag-disagree. O, sa madaling salita, may nagawa kang mali. Okay? Masarap sa pakiramdam mali, pero mali. O, ayan. Ganun. Na parang napaisip ka na lang, na tama ba yung ginagawa ko, gano'n. O sabihin natin, nagkaroon ng away. Na parang deep inside, feeling mo nagwagi ka, pero yung isa naman umiyak. O, masasabi mo bang waging-wagi ka doon? Kung nakasakit ka ng damdamin, pwedeng gano'n. In the past or in the present. Ito naman, Rainbow Prince. Ito, Compensation, Perseverance. Dito naman, tingin ko, kung anong mali yung ginawa mo dito, kailangan mo pagsisihan kasi may compensation doon. Pagbayaran mo yung pagkakamali. Ituwid mo. Okay, kung ikaw ay nakapanakit ng damdamin, edi mag-re-evaluate ka. Contemplate, reflect. O, ayan. Kung tama ba yung ginawa mo, gano'n. Tapos ituwid mo. Siyempre, kung alam mo sa sarili mo na magkamali ka, ituwid mo.
O makipagbati na sa mga kaaway. Pwede rin naman. Huwag susuko in a way na kung nandun ka sa rocky road ng relationship, syempre, lalo na kung ikaw ang nag-cause ng problem, di makipagbati, di ba? Huwag sukuan ng kapartner. O pwede rin naman turuan mo siya ng leksyon kung siya yung nagdulot ng problem sa situation. Halimbawa, siya yung nag-third party or sinaktan ka. Di, syempre, kailangan niya pagbayaran yung pagkakamali niya. Bigyan mo siya ng ultimatum. Pero di naman necessarily sinasabi na, hindi necessarily sinasabi na hiwalayan mo. Kumbaga, magtiis ka pa. Kasi perseverance dito. Okay? Malay mo, may pagbabagong mangyayari. Kasi may rainbow dito. Di ba, ano ba yun? Rain after the rain, There's a rainbow after a rain. Ano yun? Kalimutan ko. Pagkatapos daw ng ulan, may rainbow. Di, yung rain kasi sad, di ba, pag umuulan. Tapos nagka-rainbow biglang may parang somehow naging masaya ka kasi ngayon lang hindi masaya ngayon ka lang nakakita ng rainbow, pero rare lang rare case lang kasi yung nakakita ka ng rainbow, parang saya mo, di ba? Kasi parang bumabalik ka sa pagkabata na, uy, may rainbow, ganun, parang may pagbabago, kumbaga doon sa situation na sad, di, pag nakita ka ng rainbow, di ba parang may pagbabago. Naiiba yung mood. Gano'n. Kung ano na sinasabi ko. Ay, basta gano'n. Feeling ko may pagbabago, okay? Ito naman. I find a deeper meaning and personal growth amid the discomfort. Dito na nga yung sasabi ko sa'yo. Lahat ng nangyari may purpose. Lahat ng negative experience mo, may lesson yun. At yung lesson, may reason bakit nangyayari sa iyo yun. Okay? Kasi ayun na, may deeper meaning daw eh. Personal growth pala yun. Sa gitna ng discomfort or amid the discomfort. Discomfort talaga yun, di ba? Kahit sino naman, kung nandun ko situation na malungkot, situation na hindi ka masaya, di ba? Nakakalungkot talaga. Pero personal growth pala yun. Kumbaga, yung mga negative experience mo, sabi ko kanina, ay nagdadagdag yun sa maturity mo para mag-gain ka ng wisdom. Kasi hindi tayo mag-grow kung hindi tayo nagkakamali. Or hindi tayo nakaka-encounter ng negative experience. Alam naman laging positive, di ba? Kaya nga balance yan, parang yin and yang. Dapat balance ang good at bad, positive at negative. Okay? Huwag mo yung tingnan ang situation sa ganun lang. Kumbaga, kung negative to, ganun na lang ba titingnan mo? Siyempre, ibayin mo naman yung way of thinking mo. Think in a different angle somehow. Isipin mo na lang na lahat na nangyari nga ay may reason at yun ay para din naman sa ikabubuti mo. Okay? When I lean on the faith of the universe, peace becomes real. Malay mo naman, tinetest ka lang pala ni God kung gaano ka katatag sa faith mo sa Kanya or sa religion mo. Kung gaano ka ka-strong. At pag hindi ka natinag sa kabila ng unos at nanatili kang faithful sa iyong religion, malay mo naman, gantimpalaan ka niya ng peace. Okay? Kumbaga, hindi na kasi kapag nakakalimot tayo sa religion natin, doon tayo nagkakaroon ng maraming problema, pansinin mo. At kapag nabalik natin yung faith natin sa religion natin, doon natin
makukamtan tong peace. Kasi kapag may problema ka, di ba, stress ka niyan, depressed, lagi ka nag-iisip. So, kapag sinamahan mo ng religion mo, yung problema mo, nakukuha mo yung peace na kailangan mo. Doon nagiging real yung peace. Kapag may tiwala ka sa religion mo, sa ibang tao, ganun. Sana magigets mo yung sinasabi ko. Natotoo yung peace. Doon makukuha yung peace na sinasabi ko sa iyo, na hindi ka na lagi nag-iisip. Kapag meron kang religion na sinasandalan or taong sinasandalan, parang ito. So, sa madaling salita, sa kabila ng problema, huwag makalimot sa religion, sa faith natin sa Diyos, para gumaang ang ating mga suliranin. At dito naman, in the end, ito kasi last na set. Sabi dito, 4 of action. Your hard work and sincere efforts lead you to a sense of safety, contentment, and financial security. You deserve to take a break and enjoy the magnificent life you've created. It may be time to celebrate a wonderful event such as engagement, a wedding, buying a new home, or the birth of a child. So, sa madaling salita, yung hard work mo ay masusuklian ngayong November. Kung nung September pa lang or in the past ay may ginagawa ka, syempre. Kasi kung wala kang ginagawa, paano ka magkakaroon ng celebration or paano ka magiging masaya, ayun, celebration na paano ka magiging masaya kung wala kang ginawa? Gets mo? Ayan. So, yung pinagpagura mo, masusuklian in the end. Okay? Or sabihin natin sa November. Ngayong November, kasi November 3 na ngayon. Ngayong November, naging masipag ka, nag-overtime ka, ganun. Edi, sa sweldo, madadagdagan yung sweldo mo, di ba? Ganun lang yan. Mag-aani ka, madodoble yung sweldo mo. O madadagdagan. Mag-aani ka na ng tagumpay or masusuklian yung pinagpabura mo. Dito naman, 3 of emotion. So, wonderful news is on its way. Announcement regarding engagement, pregnancies, births, or graduations will be revealed. New friends will be made, or communities of like-minded people will draw closer to one another. Exciting new beginnings or happy endings are just around the corner. Actually, mukhang celebration. Etong lahat na to ay mukhang celebration, no? Oh. So, may celebration magaganap. Siyempre, kung may hard work kang ginawa in the past. Ganun lang yon. So, wonderful news is on its way daw. Announcement, edi may iba siguro sa inyo, may engage, mabubuntis, mga anak, graduation. Hindi ko alam, wala na yatang graduation ngayon, November. Alam ko, October lang yan. Pero who knows, baka yung iba kasi, dati, may nakasabayan ako, hindi ko nakasabayan. I mean, paano ba explain? Ayun! Nakasabayan ko sa jeep. Sabi niya, na yun nga, November 7, noong 2009. Ang graduation niya. Sabi ko, October lang yung graduation, ganun. Hindi, iba daw sa kanila November. So, yung iba siguro, October yan. Or November yan. Hindi ko lang tawag doon. Sa graduate ng November. Pero yan. So, ano pa? Bala mo, may mamit kang new friends. New friends. Dito naman tayo. Diba? Celebration ulit. The Sun Dancers. Joyful activity, celebration of life, abundance. Celebration of life ay pwede ring pregnancy. Diba? Pregnancy. The Sun kasi ito eh. Ayun na nga, Sun Dancers. Pero siyang ito rin. Parang ito rin siya.
pregnancy or births, yung mga anak na or nanganak, o ayan. Joyful activity, o di ba yun na rin yung celebration. Ito, wonderful news, the celebration. O di ba, ang daming indicator. Nagsasabi na magiging masayang November mo kung meron kang hard work na gagawin. Okay, sa sarili mo. O, sabihin natin internally ginawa mo yun. Nagbago ka. Okay, kung meron kang ginawang masama or hindi mo intentionally nagawang masama. Or bad behavior. Sabihin natin na-overcome mo yung bad behavior. Nagbago ka, ganon. Or napagbago mo yung ibang tao. Nabago mo sila. Ayan na nga. Magse-celebrate ka na. May joyful activity rito. Tapos, abundance. Abundance, prosperity. OMG. So, parang sasabi dito, kung may tiyaga, may nilaga. Okay? So, I think that's it for now. Sa mga Aries na napadpad sa video na to, kindly like, subscribe, and share my video to help me grow my channel. Goodbye for now.